Proverbs 27, verse 5. Open rebuke is better than secret love. Merong question ng isang Facebook pamangkin and I like to share it with you. Sawang-sawa na po akong madinig yan, being used and abused by self-righteous people every time may gusto silang i-judge o pakialaman. Something inside me tells me very strongly na mali ang understanding and use nila of this verse, pero hindi ko ma-explain. A very interesting issue. Kasi lagi natin nadidinig yung open rebuke is better than secret love. At talaga namang ginagamit yan lalo ng mga relihiyoso, ng mga church people, pang-rebuke, pang-hiya, pang-tanong, pang-check, kahit na lang may mga ibang tao, kahit na lang nakakasakit ng damdamin. Ano nga ba talaga ang ibig sabihin yan? Ang ating pag-aaral, open rebuke is better than ... Now, let us take a look at several versions translate Proverbs 27:5 as, it is better to correct someone openly than to love him and not show it. Another version says, a spoken reprimand is better than approval that's never expressed. Another version, sharp words spoken in the open are better than love that is hidden. Now, what is the key in understanding and interpreting Proverbs? Like in most Proverbs where the message is put across by presenting opposite and clashing ideas, there are two opposite ideas in Proverbs 27:5. Yan ang pagbasa ng mga Proverbs. May paraan. Usually, laging magkasalungat na ideya ang ipinepresent para lalo mong makita ng malinaw yung gustong ipresent na idea. Now, here are two opposite ideas in Proverbs 27:5. The desirable, meaning love and being loved, and the undesirable, meaning being rebuked, especially openly or publicly. So the verses could be poetically saying this idea. While love is desirable, if it is only secret and unexpressed, then something undesirable, like being rebuked openly, could be considered better than that kind of secret love. Mas masakit maibig ng palihim lang kesa ma-open rebuke. Mas mabuti pa na ma-open rebuke kesa ma-secret love. Yun ang kahulugan. Hindi sinasabing, mang-open rebuke ka. Sige na, i-rebuke mo lahat ng tao openly na ipahiya mo, iparinig mo sa iba, may audience, i-rebuke mo. Mas mabuti na yun kaysa mahalin mo lang ng palihim. No, the idea is, mas mabuti pa ma-open rebuke kesa ma-secret love. Of course, arte lang ito. Hindi naman talaga yun ang mean. Talinghaga lang. Ang mga proverbs are mga talinghaga. So, more contextual meanings could include being loved is desirable. Being openly rebuked is not desirable. Diba? Talaga namang hindi naman desirable to be openly rebuked. At talaga namang desirable to be openly loved. But receiving something undesirable like an open rebuke could be considered better than being the object of a secret love, than unknowingly receiving love that is secret and unexpressed. In other words, mas matamis pa ang mapait, being rebuked openly, higit sa talagang matamis, being loved but only in secret. Again, talinghaga ito, pagmamalabis, exaggeration. Para bang yung sinasabing mabuti pang mamatay, undesirable, kesa mabuhay nang wala ka, mas undesirable. Drama lang yun. Sino naman ang nagsabing mabuting mamamatay kesa mabuhay nang wala ang sino man? Pero ipinapakita lang na napakahalaga sa akin, ikaw, napakahalaga ng pag-ibig mong mabuti pang mamatay ako kung wala ka. Pero hindi literal yun. Ibig sabihin naman, pag in-apply natin, open rebuke, undesirable, is better than secret love, mas undesirable. Hindi talaga itong literal na sinasabi, ito'y patalinghaga na ibig sabihin,
Mas mabuti pang ma-rebuke openly kaysa mamahal ng palihim lang. The core idea is this: love should be expressed. Yun ang core idea. Hindi yung mang-review ka openly, mas mabuti yan kaysa secret love lang. Hindi yun ang idea. Kailan magtuturo ang Biblia ng isang bagay na manghiya ka, mang-rebuke ka openly? No. Ang sinasabi dito, love should be expressed. Kasi, an unexpressed love is worse than an open rebuke. Yung rebuke kasi negative, yung love positive. Pag open yung rebuke, sobra namang masakit yun kasi open na yung negative. Tapos yung positive, yung love, secret. Dapat, yung rebuke ang secret at yung love ang open. Yun talaga ang kahulugan ng talinghagang ito. In an exaggerated way, this proverb says, mas mabuti pang tumanggap ng masakit na open rebuke kaysa tumanggap ng secret love. Pero hindi yun ang tunay na meaning. Yun yung paikot na meaning, kabaliktaran ng sinasabi para marating mo yung tunay na gustong sabihin. Ang tunay na message ng Proverbs 27:5. Ilabas, i-express ang love. Hindi yung mang-review ka ng mag-review openly. No, that is a very, very terrible misreading and misapplication. The verse should not be read as a license for self-appointed critics and judges to openly and callously rebuke just anyone and everyone. Seeing the verse applied this way by religious people really gives spiritual people terrible discomfort. Feel mo, kutob mong may mali sa interpretation and application. And many verses are misread, misinterpreted, misapplied this way. Hindi lang itong Proverbs 27:5. More examples, yung literal lang o lagi o napakaliteral lang pakahulugan, yung Proverbs 25:1. Considering every and all verses as God's very own word, to be applied literally in any and all circumstances, no matter the context, unkindness of literal and absolute imposition, and unjesusness or ungodliness of the mode of application. What are we trying to say? Isa pa na erroneous natin na pagbabasa, pag-interpret at pag-apply ng mga verses, tulad nung maling paggamit ng Proverbs 27:5, ikinoconsider mo na lahat ng verses and every verse to be applied literally sa lahat ng tao, sa lahat ng sitwasyon, sa lahat ng kalagayan sa buhay. Kahit ano pa yung context, kahit pa maging unkind ang application, kahit pa maging unJesus, i-apply kasi Word of God yan. Another erroneous way to read, interpret, and apply verses. John 5:16-18. Dahil dito, si Jesus ay siniwalang usigin ng mga pinuno ng mga Hudyo sapagkat ginawa niya ito sa araw ng pamamahinga. Bakit inusig si Jesus sa paggawa niya ng mabuti sa araw ng pamamahinga? Kasi literal ang reading ng mga Pharisees, teachers of the law, sa verses na nagsasabing huwag kang gagawa ng anumang bagay sa araw ng pamamahinga. Ginawa nilang sobrang literal. Literal and absolute interpretation and application of the verses on the Sabbath. Ngunit sinabi sa kanila ni Jesus, ang aking ama ay patuloy sa kanyang gawain hanggang ngayon, at gayon din ako. Lalo namang pinagsikapan ng mga Hudyo na ipapatay siya, sapagkat hindi lamang niya nilabag ang batas tungkol sa araw ng pamamahinga, sinabi pa niyang ang Diyos ay kanyang ama, at sa gayon ay ipinapantay niya ang kanyang sarili sa Diyos. The Pharisees missed the point and missed the truth by sticking to their traditional reading of the Scriptures. Sa Jeremiah 14:14, subalit ganito ang sagot ni Yahweh, pawang kasinungalingan ang sinasabi ng mga propetang yan, hindi ko sila isinugo, inutusan o kinausap man. Ang mga pangitain kanilang sinasabi sa inyo ay hindi galing sa akin, kundi pawang kathang-isip lamang nila. Tapos maraming verses, scriptures, and prophecies ay hindi naman talaga galing sa Diyos, pero halos mamatay, magpakamatay at pumatay ang iba, masunod lang yon. Ay prophecy yan, ay vision yan, ay verse yan. Pero sabi ng Diyos through the prophet, ang dami-dami niyong inaakalang sabi ko pero hindi ako may sabi. Ang dami-dami niyong inaakalang propeta yan pero hindi ko yung sinugo, hindi ko yung kinakausap. So gaano karami doon?
ang napakamali ang pag-apply natin, yung pala hindi naman talaga Diyos ang may sabi. Kasi ang paniniwala ng iba, dahil verse yan, dapat sundin kahit magdusa. Matthew 12:1-7, isang araw ng pamamahinga, dumaan sina Jesus sa triguhan. Nagugutom ang kanyang mga alagad noon, kaya't kumuha ng mga butil ng trigo at kumain yon. Nang makita ito ng mga Pariseo, sinabi nila sa kanya, tingnan mo ang ginagawa ng iyong mga alagad. Mahigpit yang ipinagbabawal ng kautusan sa araw ng pamamahinga. Sumagot si Jesus, hindi ba ninyo nabasa ang ginawa ni David nung magutom siya at ang kanyang mga kasama? Pumasok siya sa bahay ng Diyos, kumain ng tinapay na handog at pinakain din niya ang kanyang mga kasama. Labag sa kautusan ang ginawa nila, sapagkat ang mga pari lamang na may karapatang kumain yun. Hindi ba niyo nababasa sa kautusan na tuwing araw ng pamamahinga, ang mga pari ay may ginagawa sa templo na bawal gawin sa araw na yon? Gayon may hindi sila nagkakasala. Sinasabi ko sa inyo, may isang naririto na higit na dakila kaysa templo. Kung naunawaan lamang ninyo ang kahulugan ng mga salitang ito, habag ang nais ko at hindi handog, hindi sana nyo hinatulan ang mga walang sala. Again, literal ang translation, ang reading, interpretation, and application ng mga teachers of the law. Pero sabi ni Jesus, no. Napakaliteral ng pagbasa nyo na walang gagawin. Bawal kainin ito. Hindi dapat gawin yon. Pero ang daming examples. Tulad ni David, ginawa niya ang bawal, kinain niya ang bawal, pero hindi naman nagalit sa kanya ang Diyos. Ako gumagawa ng mabuti, nagagalit kayo, pero hindi nagagalit ang Diyos. Hindi literal na walang dapat gawin o walang pwedeng gawin. Kasi ang paggawa ng mabuti ay dapat gawin kahit Sabbath. At sinabi niya, merong higit kaysa sa templo. Ako yun, sabi ni Jesus. Ang sinasabi ko ay higit kaysa sa mga kautusan ng templo. Ang ginagawa ko ay higit sa mga kaugalian na pinauso ng templo. Kaya when I break the Sabbath according to your interpretation, I'm actually doing everyone something good. So, hindi literal. Ang problema, pag binabasa yung Proverbs 27:5, literal. Pag binabasa yung maraming verses, literal. Kahit na kabastusan na namang rebuke openly, sasabihin pa nila, sabi kasi yan ang verse. Common sense tells you na hindi dapat ganun ang reading nun. Kasi un-Jesus, unkind, impolite yung nagiging bunga. So something tells you mali ang pagbasa. Ang daming verses, ganon. Verses could be weaponized by blind believers, by Pharisees, by teachers of the law, by traditionalists, by religious bullies, na yung mga words na nakikita nila na verses, gagamitin nilang kutsilyo pang saksak, gagamitin nilang sibat pang pana, at gagamitin nila na tabak na pantaga sa mga tao. Ginagamit nila para manakit, para manghiya. Tapos sasabihin nila, sabi yan ng verse, wrong reading. Kaya dapat lahat binabasa, pinaparaan sa Jesus filter. Bakit pa dumating si Jesus kung wala naman siyang binago? Ang dami nga niyang binago, pati kayang Sabat, pinakamahalagang batas yun sa kanila eh. Kaya yun ang kanyang lagi ng binrake para ipakitang no. Mali ang reading nyo sa verses. Dapat ang mga verses ay pinapakinabangan, hindi ginagamit na pangpahirap sa tao. Sabi niya, Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. So, paano magiging approved ng Diyos yung open rebuke is secret love? Na magre-rebuke ako kasi sabi yan ng verse. Baligtad ang gustong mensahe ng verse na yon, sinabi ng pabaligtad kasi ganoon ang literary style, patalinghaga na paraan ng pagsasalita ng mga tao noong unang panahon. Mark 2:27, sinabi rin ni Jesus, itinakda ang araw ng pamamahinga para sa tao, hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. Baligtad yan sa traditional reading and application ng Israel. So, sundan ang halimbawa ni Jesus. Interpret, read, apply the verses in its kind possibilities, not in its unkind possibilities. Kailangan ng paggamit ng mga salita ng verses ay yung nakapagbibigay ng ginhawa, kabaitan, kapahingahan, at pag-ibig.
Ito ang dapat tayo maging conscious bilang nagbabasa ng verses. Iwasan ang maling pagbasa. Word by word for word. Naiiba tuloy ang meaning. Huwag panghawakan yung bawat salita, bawat kudlit doon. Kailangan yung kabuuan na ideya ang ating kuhanin at hanguin at i-apply. Matthew 12:10-13, kaya't naaayon sa kautusan ang gumawa ng mabuti sa araw ng pamamahinga, sabi ni Jesus. Samantalang yung literal law, walang gagawin. Kaya nga sa Old Testament, mayroong isang batang lalaki na namumulot ng kahoy, panggatong. Sabbath, pinatay. Sabi ng Diyos, patayin yan. Pero sabi ni Jesus, naaayon sa kautusan ang gumawa ng mabuti sa araw ng pamamahinga. So kung mabuti yung gagawin ng bata na mamulot ng kahoy para makapagluto sila, kung mabuti ang gagawin mong pagaling na may sakit kahit Sabat, kung mabuti ang gagawin mo na hanguin ang isang hayop na nalulunod sa tubig dahil kahit Sabat, edi sabi ni Jesus, edi magandang gawin yun. Kaya may Sabat para sa ikabubuti nyo. Hindi yung napapasama na kayo sa pagsunod, susunod pa rin kayo. Ganon din yung Proverbs 27:5. Alam mo na masama ang open rebuke, nakakasakit ng damdamin, nanghihiya, baka tumigas pa yung puso lalo nung nire-rebuke mo. At ikaw naman nagiging mayabang, nagiging hurtful ang iyong pamamaraan. Paano magiging tama ang pagbasa mo dyan? Paano yan lalampas sa Jesus filter? Paano yan magiging mabuti? So ang mahalaga, pag-aralan ang tunay na kahulugan ng verse. Hindi lang word for word, kundi yung buong sentence, yung buong paragraph, yung buong idea in the context of the tradition, of culture, of the way of life of the people when those verses were being lived by. Kasi siyempre may konteksto ang bawat verse, katulad ng mga Proverbs. Ang tagal na, 1,000 taon na ang lumipas, may mga katotohanan sila noon na pagka in-apply mo yung verse within the context of the truth, effective, powerful, and truthful. But take it out of its context, apply it in just any place, any time, in any situation, chances are you will commit a mistake. Papaano mo matitiyak na tama ang iyong interpretation and application? Ang ending, mabait, loving, kind, uplifting, constructive, helpful, loving, tulad ni Jesus. Paglabag yun doon, pagdudahan ng scholarship, pagdudahan ng karunungan na ina-apply sa pagbasa, pagdudahan ng pagkaunawa. Because Sabbath was made for man, not man for the Sabbath. The verses were given to love, to help, to uplift people, to heal, to unite, hindi yung kabaligtaran. Sa susunod, bago mag-open rebuke, magdahan-dahan, mag-isip-isip kung naiintindihan talaga natin yung tunay na kahulugan ng verse. Parang hindi naman ito napakalaking doktrina, hindi naman ito napakalaking bagay para pag-usapan, pero ang daming nagdurusa, nagdaramdam, nasasaktan, napapahiya, ang daming relationship ang nasisira sa misapplication niyan. Therefore, this is a very important topic also. Remember, open rebuke is better than secret love means kung may love ka, huwag mong gawing secret, i-express mo. Pero huwag kang mang-open rebuke dyan. Talinghaga lang, poetic way, matalinghaga at matulaing pagsasalita para sabihin, mabuti pa ang open rebuke kaysa secret love. Ang tunay na sinasabi, ang love, ipahayag, iparamdam, ipadama. Unawain, i-apply. You cannot go wrong if you apply Scripture in the kindest possible way. God bless us all.